May mangalan! Mula din na. Pagpagano tulad na ka. Jay, ingat kurut ya. Kawan. Ang padireksyon na kurut niya. Tingin ko din na. Nakasupag ng pastulano ng bisto. Daw. Wala. Bawal. Tatan ako ba? Dalik dito. Bakit ka muna tayo? Ay, isusay kayang to. Orayang to. Halika, halika dito. Halika dito. Nakikita ko yung gugamit. Ha? Yeah. Guy. Franklin. Ito! Diba, tugsok. Ay, manong, kuna na kayo. Ay, tungtong lagi pagtawag kasama kakanta, kuha na. Nawag, kuha ko sa. Sama tayo sa daan. Hindi na raw mina. Apa bintay mo ni Kuya ni. Ang pumunta suksura. Kailan ka raw. Takpatin nyo sa lukwas. Magpakan pa naman yung slash. Taba naman ito, mamang ilang pangkasagpawan yun, yung lutuin niya. So, tanghon. So, tanghon. Niya pa ajay. Sapsoy. Chapsoy. Tapat-taba na ata na eh. Na nagmet lagi may nakaliyo yung taba niya. Dito na lang pong kunda. Ayun na lang pong to. Pangalan nyo. Lumulong pa. Wan, malakad sa kita ba dyan lumunan bro? Sige, pwede na yan. Kahit namang tudjaya. No. Ni Lucas pre. Di mo na kami. Lagi nga na ako. Papil di ba matabanan. Ako mas matabanan ni. Hindi masuya. Hindi ko. Tawag sa akin. Bago kang iyak na eh. Madang manang tudjaya. Ano ba tagpo? Di ba ba? Ano yung laptop pare? One man mo rin. Ayan. One. Dan pre. Dan. Ay, ayan. Kawanti tao na pare. Atoy awan, di ka mo gani pare kulyan. Awan mo. Awan. Wala nga talaga. Sumo lang ang rupa tag ito, ito na.
Yata kong yam. Bawang. Naway may sana. Hindi ko apa kung bubing, nag-iayam. Kaya, ganun mo kayo. Ay, ikaw. Nang tinirin pa tayo subo. Ano nga yung pangato na kay Kastina walang din. Gato, itikwa. Babae nga. Supot-supot. Dapat supot tabay mo na. Balutin mo ako. Ko na. Guys. Apa yan eh? Ha? Nawalay, nangitis lang sa nine. Dapat dyan eh! Dumay. Transfer. Smart. Gata, gata. Balik mo sa ila kuya. Ha? Sa atin ako. Pwede mo nang nag-ibag ka tayo. Kaya, Kaya kasali ko yung gana sa bigatan. Ako lang ano, kasapay ka na bigas. Pwede ito dito? Pwede. Kapos! Tiklan! Nga magkuha na kagkabaw. Asa man itong kabaw ni mo? Ah, di po doy. Kana dahil sa likod? Sa putya? Daghan man? Dito, please. Ba't kalanag? Please na yun. Kami nung ibisbok. Ikaw man, ita natin. Video na kami man. Dati reunion dito batsman. Pistol! Paul. I-base ka na. Doy. Ha? Kani, apong maong. Hey, ako mananggal ko yan. Hindi pa katawa natin yan! Bupes. Bupes. Dito mo. Tutulog. Para pupunto na. Ha? Yan. Ka. Dati pumait-pait na. Tutulog para bangon. Sa... Kamit timplan. Ano ti madi ka na? Ano ka pala? Ano palin pala ka timplan na talo ka? Kurang. Tay. Eh, anong talar? Isuko mo inak. Naiwa yung gigalo. Ay, gusto kayong taon? Gusto kayong taon? Ano na? Hindi pipit na. Ano, Paul? Sinsolve na mga tulog ako nga. Pre-ring. Ay, kita giniwa. Hindi ka na mag-iwan-iwan na. May iwan-iwanan ko kung kampumatkan. Pilit yung mirahin. Kanto ako ni.
ayaw. Kanan? Di ba? Hindi ka pagpo. Ito lang puno kay Mamang Tutukay dito si Papa Kerwin, oh. Baga. Ba't danagan? Danagan tayo kung magsulay. Sarap ulit eh. Hindi naman yung baga tiri-tiri na. Pero, sobo naman din eh. Ayan. Ang ikramo na ito, tigyo. Kasi nga, stress mo na kuha yan. Mukha na. Di mo, eram ka ron. Ay, samit na nai. Stone. Nagalisan. Tangat na. Tulog ka ta. Okay pa, okay na ha? Ngayon? Hoy. Bali mo naman na ano lagi, korang. Sige, kiwag ka pa. Dapat? Sa Papa, mga pala. Okay. Dapat yan eh. Eh, parang ka. Batang. Minsan kami ba din nag-like kaya ka friend dito ah. Ito. So mo boy. Cancel ko mo boy. Boy. Hindi nakaraan na sounds mo. Ay pang daan. Abang kilot. Kagat na siguro, pre. Oo. Ilinday nga kay basket. Mano tayo ya? Bilang talaga sa ay kwan ka. No, bumili ti pagam. Balancing sa aja eh. Diesel lang pa rin. Diesel. Talaga. Ikar-karir mo ah. Yung pag daw hindi ka mamatagan dyan. Hindi ka mamatagan. Unlimited talaga. Dumoy, kurang hindi pa kayo. Yum, yum, yum. Mainit na. Cross nga. Mainit. Gusto kong tingnan dun sa camera. Someday, I'll be.
ang tagtagare. Ako mo lang, Diyos mo lang ah. Yung ketchup. Ano nga plato, karaman ninyo. Alam niyo bagay mo yung video. Kasi yung iwat. Ipagduro pa na. Ipagduro pa na. Rupa ka saka. May pangalan. Ne. Alam mo dyan ah. Kanya ka sa kudwang sa. Pepe kumatang ang kabil yung brasa na. Muna na udah ta. Ay nga, nagputo mo ito. Silugong. Kiwar. Pangbuti ang unan. Lada pa bang unan? Kailangan nagtutuak, nabangsit pa. Agas garod tayo ta. Agas. Ngamunod dati ko na ito, hanggang saktan timpla unaran. Ay, hindi mo talaga. Agas sa ito yung gaya pinagluto ng kalbot ko. May kamamuyaw. Ay, wala. Oh. Okay. No. Dawantil na. Buhay-buhay. Liver na. Liver lover.